Isang magandang umaga mga kabalen at welcome po sa inyong paboritong programa tuwing alas 10:15 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Ako po si Justin Dizon, Chief Editor at News Manager ng CLTV 36 News. Maghahatid po sa inyo ng balita't impormasyong makatotohanan, balita't impormasyong mapagkakatiwalaan at balita't impormasyong may paggagamitan. Kaya naman kabalan, ito, samahan niyo po ako sa 45 minutes na kwentuhan tungkol po sa mga napapanahong kaganapan. At yung siyempre, itong iba't ibang issue na binabantayan ng ating mga balen dito po sa lalawigan ng Pampanga. At siyempre, yung mga kaganapan din sa buong pong ng Luzon. Na tayo po alam naman natin, sentro, laman ng balita sa mga nakaraang linggo, gawa po nitong iba't ibang bagyo na dumaan. At yung habagat na siya pong naging sanhi ng malawakang pagbaha sa iba't ibang bahagi po ng ating lalawigan, gayon na rin at ang ating buong rehiyon. Lalong-lalo na dyan din sa lalawigan ho ng Bulacan. Ayan, shout out sa mga nanonood sa atin sa lalawigan ng Bulacan. Pagbati muna, syempre, kay Ray Bravo at ang Bravo family. Kumusta? Kumusta kayo dyan? Yan. Pinabati rin natin si Tatang Bernard Solis. Namimiss na natin siya. Ayan, mula ho sa Bulacan. Kumusta kayo? Yan, yung mga Bulacan na tropa natin, yung mga nakatutok sa ating programa, maraming salamat po. Isang maaraw na Martes. Ito ho yung ating nakikitang panahon ngayon. At gaya naman ng binanggit ng Pag-asa, ay meron muna tayong habagat break kung ika nga. Wala muna mga pag-uulan pero sa gabi posible due to thunderstorms. Mamaya malalaman natin. Alamin na muna natin sitwasyon ng trapiko dito sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. At kumusta yung mga ginagawang kalsada, yung mga biyahero dyan. Meron ako napansin. Ito, mamaya comment ko. Sige, traffic situation muna tayo sa syudad ng San Fernando, Pampanga sa mga oras na ito. Dito muna ho tayo sa gawing itaas, yung first row mga kabalen. Ito ho yung Del Rosario traffic light. Ayan, relatively light traffic yung sitwasyon sa lugar na yan. Of course, you have to be patient doon sa may section ho ng traffic light dahil nasa 3 minuto yan matagal-tagal, but still, light traffic sa area na yan. Dito ho sa may bandang Sindalan, nakikita natin na bandang Pepsi area, ika nga, Ito sa may, hindi pala Sindalan to, Maimpis area na to, ayan, Pepsi. Meron na akong build up dyan, leading to the Regional Government Center. Diyan ho sa may sakop, Diosdado Macapagal Regional Government Center. Kasi alam naman natin, ginagawa ho yung kalsada, target matapos Agosto, Setyembre. Yan yung September, yung kanilang target. At matapos kaagad. Dahil dapat July tapos yan, pero nalagpasan na at na-delay na. Dito naman tayo sa second row. Ito ho mga kabalen, sa inyong nakikita, yung leftmost screen, dyan, yung area na yan, ito po ang sa may Dolores Barosa, light traffic. Pero pagdating ho ng Makabakle, yan pong tulid JBL mo naman, light to moderate traffic ang senaryo dyan sa lugar na yan sa mga oras na ito. If you are headed further south, sa San Fernando po, yung downtown, yan pong bandang SL, ako pong BPI, harapin, yan yung Consulhia, correct me if I'm wrong, baka bali yung kabila yata yung Consulhia na nung sila green Kaya pong karing kabalan. Inindala na ning munisipyo yan. Light traffic ya po, kay oras 80. Ito yung babangginin ko. Sana magpatupad ng no parking sa mga roadside, yung city government. Baka pwedeng lalo-lalo na, especially ngayong maraming ginagawang kalsada at tuwing rush hour. Kasi halimbawa, yung area ng Dolores, kung nanggagaling kayo ng Jose Abad Santos Avenue, pwede ho kayong dumaan sa may, kasi di ba, yung pagdating mo ng intersection, kung liliko ka patungong MacArthur Highway,
Pagdating mo diyan sa may, intersection lalo na kung rush hour, mabigat yung daloy ng trapiko, may pagbigat talaga. Siyempre may mga nagpupunta rin ng overpass going to the, west side 'no, of the tawag dito, of the region, going to Bataan, going to Zambales, and then for those who are headed north, basically they will be taking itong MacArthur Highway. Pero yung iba dumadaan, syempre dahil nga traffic sa Dolores intersection, meron yung Sampaloc, di ba dyan sa likod, o yung sa likod ng Kia, dito ho sa may Jose Abad Santos Avenue, pwedeng daanan. Ang problema, tuwing rush hour, dyan dumadaan yung ibang sasakyan para nga naman hindi na makadagdag sa volume. Ang problema, ginagawang parking lot yung tapat ng mga bahay. So, nagdo-double park pati. So, imbes na additional road sana siya, na I believe, kalsada siya, hindi siya parking lot, at it should serve its purpose, nagiging parking lot siya. Di ba? Maintindihan sana natin kung nasa medyo malayong lugar, hindi urban area tayo, nasa barrio tayo, Chutapaking barrio, yan, it's fine. Di ba? Wala masyadong sasakyan. But sa gitna ng San Fernando, sa Dolores, di ba? Parang baka naman pwedeng hindi muna magpa-park sa tapat ng mga bahay para din naman yung publiko, di ba? Kasi hindi naman parking lot ang kalsada in the first place. So, ito baka pwedeng pag-aralan, no? Sa mga kaibigan natin sa City Public Order and Safety Coordinating Office. Ito lang yun naman yung observation ko, and I'm sure you guys are also looking to different ways kung paano mas mapapagaan ang daloy ng trapiko dyan ho sa may syudad ng San Fernando. Mula naman San Fernando, silipin natin sitwasyon sa Bataan, mabilis na pasada, light traffic ho sa mga pangunahing kalsada sa lalawigan ng Bataan, lalong-lalo na dyan sa may area ng Balanga, yung Balanga Rotonda, ganyan din sa may patungo ng SC Tech sa may Hermosa, light traffic sa mga oras na ito. Paalala ho ng provincial government, sumunod doon sa kanilang itinakdang speed limit, 80 ho sa mga pribado, 70 sa PUV, 60 lamang sa motorsiklo, at 50 ho sa mga truck at van. Narito naman ho mabilis na pasada sa sitwasyon ng trapiko sa North Luzon Expressway sa mga oras na ito, 10:23 ng umaga, araw ho ng Martes, August 5, 2025. Sa Balintawak Toll Plaza muna, magkabilang linya light traffic sa mga oras na ito. Pero yung area ng Valenzuela, Mapulang Lupa, expect ho yung pagkapal ng volume ng mga sasakyan. Diyan sa area ng Mindanao Toll Plaza eastbound, meron na hong pila ng mga sasakyan palabas ho ng expressway. Dito naman sa may Kawayan, Libtong, mabilis ang daloy ng mga sasakyan. Same scenario sa may Bocaue Toll Plaza. Ganyan din sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Yan ho, kabalayan ng latest at real-time traffic situation sa North Luzon Expressway via NLEX Corporation. Balitang may paggagamitan. Narito naman ang latest weather update ng DOST Pag-asa ngayon pong ikalimang araw ng Agosto. Kabilis, August na. Next month manyabit na ng Christmas decorations. Right? Next month. September na Birth season na. Magsisimula na ho, di ba? So Pasko na next month. Basically, dito sa atin sa Pilipinas, lalong-lalo na. Quezon, Pampanga, the Christmas capital. Quezon po, Ciudad San Fernando. Pasko na next month. So, ayan, alamin muna natin, weather update mula po sa DOST Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Martes, August 5, 2025.
Kagabi, tuluyan na pumasok ng ating Philippine Area of Responsibility itong binabantayan nating low pressure area. Kanina 3 a.m. ay ito'y huling namataan sa layong 895 kilometers east ng southeastern Luzon. Sa ngayon, mababa naman yung tsansa nito na maging isang ganap na bagyo, pero meron tayong dalawang senaryo na possible dito sa ating low pressure area. Una dito, yung close approach niya dito sa May Luzon bago ito kumilos northwestward palayo ng ating bansa. At pangalawa naman, yung pagtawid niya ng kalupaan dito sa ating sa Luzon. Ano mang senaryo yung mangyari po dito, inaasahan natin magdadala pa rin ng mga pag-ulan itong low pressure area natin, lalo na dito sa May Luzon, Bicol Region at Eastern Visayas. Patuloy po natin monitor itong low pressure area natin, kaya tutok po tayo sa updates na nilalabas ng Pag-asa. Ngayon din po ay nandito po tayo sa tinatawag nating monsoon break o yung mahina po yung epekto ng ating southwest monsoon. Itong southwest monsoon natin ay umiiral lamang dito sa may extreme northern Luzon. At inaasahan din natin, mababa din yung tsansa ng mga significant rainfall dito. At inaasahan natin dito sa may Batanes at Babuyan Islands, makakaranas naman sila ng maaliwalas na panahon. Para naman dito sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng ating bansa, localized thunderstorm yung mga possible na magdala ng mga pag-ulan, lalo na sa hapon at sa gabi. Para sa magiging panahon natin ngayong araw, inaasahan natin magiging maaliwalas ang ating panahon, dulot pa rin ang tinatawag nating monsoon break. Pero inaasahan din natin, mataas din pa rin ang mga tsansa ng mga pag-ulan, lalo na sa hapon at sa gabi, dulot ito ng mga localized thunderstorms. So ugaliin po natin i-check ang panahon.gov.ph para sa mga nilalabas natin thunderstorm advisory. Para sa Metro Manila, asahan natin ang agwat ng temperatura ay 25 to 34 degrees Celsius, Lawag 24 to 32 degrees Celsius. For Tuguegarao, asahan natin ang 25 to 35 degrees Celsius, Baguio 16 to 23 degrees Celsius. For Tagaytay, 23 to 31 degrees Celsius at Legazpi 25 to 34 degrees Celsius. Gayon din dito sa may Palawan, Visayas at Mindanao, magiging maaliwalas din ang ating panahon. Pero inaasahan natin dahil meron po tayong low pressure area, yung paglapit nito or yung magiging trough nito or extension, posible magdala ito ng mga pag-ulan mamayang gabi dito sa may Bicol region, pati na rin dito sa may Eastern Visayas. So mag-ingat po yung mga kababayan po natin sa mga posibilidad po ng mga flash flood at mga pagguho ng lupa. Para naman dito sa Palawan at Kalayaan Islands, inaasahan natin ang 25 to 32 degrees Celsius. For Iloilo, 25 to 33 degrees Celsius. For Cebu, 27 to 32 degrees Celsius. Tacloban, 26 to 33 degrees Celsius. For Zamboanga, 25 to 34 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 25 to 32 degrees Celsius. At Davao, 25 to 34 degrees Celsius. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Pero pinapaalalahanan po natin mga kababayan po natin mangingisda at may mga sasakyang maliit pandagat, may mga posibilidad po na thunderstorm, lalo na po sa hapon at sa gabi. Ito po rin po yung mga tendency na tumaas po ang ating mga pag-alon. Ang sunrise po natin mamaya ay 5:40 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:24 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Maraming salamat, Chanel Dominguez ng DOST Pag-asa. Sana hindi na maging tuluyang maging bagyo itong low pressure area upang sa gayon makabangon muna yung ating mga kababayan na nasa lanta nitong mga nagdaang bagyo na sinabayan pa ng habagat at syempre gaya nga ng nabanggit nasa may monsoon break tayo, habagat break. Do kahit na maaraw mga kabalen, hindi nangangahulugan na pagdating ng hapon ay hindi pwedeng umulan. Expected yan dahil sa mga thunderstorm, lalo na sa gabi. May komento ang ating kabalen na si Joaquin Don. Matraffic, mas kinuka rin, lalo na harap JBL. Oo nga ito yung problema. At talagang kailangan hanapan pa rin ng solusyon.
Yan ho ang comment ng ating netizen na si Don, Joaquin Don, nakatutok. Maraming salamat sa panonood ng CLTV 36 News Stream. Gaya na nga sinabi natin, keep the scrolling stream. Ika nga, di ba? Para hindi ka na mag-scroll dyan, makinig ka na lang dito ho sa ating mga balita. Okay, public service announcement muna tayo bago tayo magpatuloy dito sa mga headlines ngayong araw. At maya-maya, abangan ninyo, i-upload na. Okay, ipapublish na natin yung uncut interview ni board member Shiwen Lim. Inimbitahan natin siya dito sa ating programa pero hindi na muna tumugon. Pero kagabi ay na-interview na, exclusive, at ipapublish na ho natin itong uncut interview ni board member Shiwen Lim kaugnay nga nitong isyong kanyang kinahaharap. Mamaya, babanggitin ko yung mga headlines. Public service announcement muna tayo. Narito po ang Forex para po dito sa ating August 4, latest available data mula sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Nagsara po ang palitan ng piso kontra dolyar nitong August 4 sa 57 pesos 29 centavos. Yung Japanese yen naman ay 39 centavos. Yung UK pound ay 77 pesos 66 centavos. Habang yung Hong Kong dollars ay 7 pesos 43 centavos. Yung Saudi Riyal, mga kabalen, ay 15 pesos 56 centavos. Yun pong dirham ay 15 pesos 89 centavos. Etong euro, 67 pesos 69 centavos. Korean won is 04 centavos at Chinese yuan, 8 pesos 11 centavos. Public service announcement pa rin tayo. Ongoing ho yung scheduled power interruption dyan sa may San Agustin, MacArthur Highway sa syudad ho ng San Fernando, Pampanga hanggang 12:30. Mamayang tanghalian dahil sa ginagawang pag-layout ng primary line dito pong SFELAPCO. Samantala, asahan ho ang scheduled power interruption din dyan sa may Santa Catalina. Okay, dyan sa munisipyo ng Lubao, Pampanga, August 6. At ito hong Wednesday yan, 8 to 9 a.m. Tapos magre-resume, tapos mawawalan ulit ng kuryente 3 to 4 p.m. Bukas ho yan, araw ng Miyerkules. Apektado rin ho ng naturang power interruption yung portion ng highway sa Barangay San Agustin. Sa bayan pa rin yan ng Lubao, Pampanga. Ito ho mga kabalen, sa may Santa Catalina at Santa Barbara, liban na lamang sa may Bamboo Hub, yung ilang bahagi na naman, 8 to 4 p.m. So pati nga po niya po yung brownout. Pag sadyan niya po, kareng tao Santa Barbara at po Santa Catalina, King Lubao, Pampanga. Bukas siya po yan, kabalen. Makanyan mo naman, wala rin kuryente sa Nicolas First, San Juan, Santa Lucia at sa Nicolas Second, Purok 1. Diyan ho sa bayan ng Lubao bukas 8 to 4 p.m. Ito, affected din yung mga taga-barangay Concepcion, Purok 1 at yung Santo Tomas maliban na lamang sa highway 8 a.m. to 4 p.m. bukas araw ng Miyerkules, brownout ho dyan sa may Santa Catalina, Santa Catalina kasali, Concepcion and Santo Tomas sa bayan ho ng Lubao. Santa Monica kasali rin ho sa naturang scheduled power interruption. At yun ho yung last, yung Santa Monica, liban na lamang sa highway, 8 to 4 p.m. sa bayan ho yan ng Lubao, Pampanga. Ito naman, water supply interruption, mawawalan ho ng tubig sa Metro Clark Homes Subdivision at yung Dapdap Mother Barrio.
mamaya pong alas 9 ng gabi hanggang bukas alas 5 ng madaling araw. Araw ho yan ng Miyerkules dahil sa flushing activity ng Prime Water. Sa syudad naman ng Angeles, Metrogate Subdivision 3 to 5 p.m. today. Tuesday, August 5, okay? Mawawalan din ho ng supply ng tubig. Nung taga-Conception ka, nung miyabi ka kay brownout, kay Pota, alauna hanggang alas 4:30, alam mo naman kuryente, kaya kayo, king Lubao. Alam mo naman Danom, kaya kayo, 1 p.m. to 4:30, kayo pong araw, walang tubig dyan sa may Lubao, Concepcion, Barangay Concepcion. Yan ho, kabalan ng latest public service announcement, mga scheduled power supply at water supply interruption sa iba't ibang bayan ng siyudad ng San Fernando, iba't ibang bayan ng lalawigan ng Pampanga. Okay? Nalito na. Kabalan, magpapatalastas lang tayo sa ating pagbabalik. Hihahatid ko sa inyo ang detalye ng mga malalaking balitang inaabangan ng marami sa ating mga manonood. Huwag ho kayong aalis at magbabalik ho ang CLTV 36 Newsstream. Nagbabalik po ang CLTV 36 Newsstream at para ho sa mga headlines ngayong araw ng Martes, August 5, 2025. Kabila ho sa mga binabantayan, gaya nga ho ng aking binanggit kanina mga kabalen, ay eto hong isyong kinaharap ng isa sa mga lokal na opisyal ng lalawigan ng Pampanga.
Siya po ay si Board Member Shiwen Lim. First-termer board member, isa hong content creator na nakilala at nitong nakarang eleksyon ay sumabak sa halalan at nanalo bilang kinatawan ng ng ikatlong distrito ng Pampanga dito ho sa ating sangguniang panlalawigan. So board member Bukal, okay? So ano ba ang latest? Ano ba ang latest dyan sa issue na yan, mga kabalen? Ipinasailalim ho sa garnishment ang bank account ni Pampanga 3rd District Board Member Shiwen Lim. Ito po ay matapos maglabas ng kautusan. Ito pong Municipal Trial Court in Cities Branch 2 ng City of San Fernando, Pampanga. Kaugnay ho ng kinaharap niyang civil case na may halagang 1.1 million pesos. O to be exact, 1,130,000 pesos. Kaugnay nito, ipinag-utos ho sa manager ng Land Bank of the Philippines JASA branch na ipataw ito ngang garnishment sa anumang pera, ari-arian at interest ni Lim na nasa kustodiya ng naturang bangko. Kasama ho sa halagang kokolektahin ang 6% na annual interest mula ho May 30, 2023. Para ho sa mga nagtatanong, ano ba yung garnishment? Oo, po tabala yung garnishing, itang lalagay kayong pamangan. Ito ho mga kabalen, pina-research natin sa ating mga reporters na mag-aaral ng batas. Ashley Punsalan, law student ho yan ng Pampanga State University. Ganyan din, Lizan Morton, law student ng Pampanga State University. Kaya naman para maunawaan ng publiko, dahil siyempre public official itong nakaharap sa ganitong issue mahalagang malaman ng publiko. So ano ho yung garnishment? Ayon ho sa Legal Information Institute ng Corner Law, ang garnishment po ay tumutukoy sa legal na proseso ng korte para sa pagkolekta ng danyos mula po sa court order na nagbibigay permiso sa bangko na maglabas po ng pera mula sa sahod ng nasasaktal na may utang. Halimbawa, so itong si board member Shiwen, meron ho siyang kinaharap na civil case 1.1 million. Meron siyang utang na 1.1 million. Base na rin doon sa information ng Municipal Trial Court. So dahil doon sa kasong yun, yung kanyang mga asset, pera dyan sa land bank, ay ilalabas at ito'y gagamiting bayad. So maglalabas ng pera mula sa sahod ng nasasakdal na may utang. So yun ho mga kabalen. Base ho sa Supreme Court, walang batas na nag-e-exempt sa sahod ng mga public officials na sumailalim sa garnishment. Okay, so hindi exempted. Ibig sabihin, yung sweldo ni Shiwen Lim, board member, ay pasok dun sa sabing proseso na yon. At sa makatuwid, sa ilalim ho ng Rule 39 ng Rules of Court, ang sweldo ho, public man o private sector, pwede po siyang isailalim sa garnishment para ipambayad ng utang. So yan ho yung nasasaad ayon ho sa korte. Samantala, ayon ho kay board member Lim, totoong nalugi ang kanyang negosyo dahilan para magkautang siya at magkaroon ng problema sa pinansya. Pero paglilinaw ho ng opisyal ay wala umanong kinalaman ng pondo ng bayan sa isyu na kinahaharap niya. Nanindigan din siyang hindi tatalikod at haharapin ang tamang proseso ng batas. Yan ho mga kabalen ang pahayag ni board member Shiwen Lim. Actually, inimbitahan ho natin si board member Shiwen Lim at tayo nagpadala ng mensahe sa kanya para ma-interview pero hindi siya sumagot. Subalit meron ho siyang interview kay Paulo G. Kagabi. At ito, i-upload natin o baka naka-upload na sa mga oras na ito sa atin pong social accounts. At para mapakinggan yung kanyang panig. Pero ina-upload pa lang. Mamaya ipi-play ko kung aabutin. Anyway, i-share natin sa link na to.
Pero napanood din natin yung kanyang side. At meron din siyang statement na sinasabing ito ay personal na kanyang problema at hindi kasali. Pero ito lang mahalagang mapag-usapan ito dahil kung board member, aminado ka naman na may utang ka, di ba? At ito yung pinag-uusapan na rin natin. It's out in the open, ika nga. Kung syempre kung mahirap kang habulin at mahirap kang singilin, sabi ng mga nagrereklamo, o di paano pa pag public official ka, baka mahirap kang hanapin, di ba? So yun po yung importansya, no? I am just telling this to educate also our viewers, no? Kahit na sabihin nating hindi pasok sa pera ng gobyerno yan, yung character, yung values, yung gawain, yung record, track record is very important, no? So that's why we are reporting about this, and we are giving space, no, to the official board member Xi Wen Lim to answer these allegations. Diba? So, we're not hindi siya pera ng bayan, pero this is track record And nasa public official na si board member. I know first termer, marami pang dapat matutunan. In fact, nag-enroll ho siya sa isang university dito sa atin, sa Lalawigan, para higit na maunawaan yung kanyang tungkulin. And props to that, Pero sana bago tumakbo nag-aral. Anyway, at least, 'di ba? Kasi yung mga iba nasa posisyon na hindi pa rin nag-aaral 'di ba? So mas maganda na tong nag-aral, 'di ba? Pero dapat mag-requirement 'di ba? So, mga kabalin, yun yung latest. So abangan natin yung kanyang magiging pahayag. At ito nasabi niya naman kay Paolo G. Kahapon, kagabi, sorry, hindi lang natin nakasama ngayon dito sa ating programa. Pero inibitahan po natin siya, and board member, I'm sure if you are watching this, bukas po ang Shell TV sa iyong panig, i-upload din natin yung iyong video. At yun lang. Nakita natin yung live video niya He was emotional, mga kabalin. Sabi, personal na buhay. Yes, nandun na tayo. It's personal finances, but still you are a public official. Your character, your track record, your values, kung paano ka humarap dun sa mga nakausap mong tao before, should be discussed now that you are in public office. Importante yan. Samantala, ayon ho kay Vice Governor Dennis Pineda, walang halong politika yung kanilang ginagawa rin na pagtulong dun sa mga di umano'y nautangan o nabiktima, quote-unquote, kasi ginamit yung salitang scam. Nandito na, pag-usapan na natin, ginamit yung salitang scam, quote-unquote, ay dahil lumapit tungkulin ng pamahalaan, ng lokal na pamahalaan, na tulungan yung mga nangangailangan. Dahil itong pera na pinag-uusapan ay marami daw na biktima na mga OFW nag-invest at napangakuan. Yun ho yung sinabi naman ni Vice Governor Dennis Pineda. Mamaya ililink ko din yung video, yung full video para mapanood niyo kung hindi niyo pa nakikita, mga kabalet. Ayon pa sa Vice Gobernador Dennis Delta Pineda, handa raw siyang mag-sponsor ng venue sa isang convention center para harapin ni board member Lim. Actually, wala siyang binanggit na pangalan. Pero alam naman natin kung sino yung merong kaso, sino yung tinutukoy. Hindi naman kailangan magbanggit ng pangalan, sino yung kasama sa trabaho. Sangguniang Panlalawigan, board member, vice governor, presiding officer ng Sangguniang Panlalawigan. Di ba? At ayon ho kay Vice Governor Pineda, walang halong politika. Willing siya mag-sponsor ng venue para makausap, harapin, dito hong opisyal na nasa limelight ngayon, ika nga, o nasa spotlight. Etong mga nagrereklamo tungkol dun sa tinatawag na di umano'y quote-unquote scam. Yan ho, kabalay ng latest. At ito, hinihintay lang natin kung uploaded na. Nasa na ba yung video ni board member Xi Wen Lim para mapanood natin o mailink ko. Mahaba-haba yun. It's 11 minutes, mga ganun. Panoorin ho ninyo, ililink natin sa video ito. Uy, 10:50 na pala. Okay, lipat tayo sa ibang balita. Ito naman, mga kabalen, at mahigit 1.5 billion pesos na
pondo ang iniwan ho ni dating Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lasatin Jr. sa munisipyo ng Angeles matapos po yung huling araw ng kanyang pwesto noong June 30, 2025. Ito po ay base sa pinakahuling ulat ng Commission on Audit o COA. Sa Statement of Financial Position ng COA, lumalabas na umabot po sa 1.53 billion ang cash and cash equivalents ng lungsod na bahagi ng kabuang 1.72 billion pesos na current assets. Hindi imposible na mabigyan ng prioridad sa national budget ang ibang balita na pala to. Yan ho mga kabalen ang latest dyan sa Angeles City. Ito ho mga kabalen, inaprubahan ho ng Bases Conversion and Development Authority o BCDA ang Detailed Development Plan para sa bagong security complex ng Bangko Sentral ng Pilipinas na itatayo ho sa New Clark City sa Capas, Tarlac. Ayon ho sa BCDA, bahagi ng naturang 31.3 hectare project na ang layunin ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magpatuloy ang malawakang infrastruktura at maipamahagi ang economic activity sa labas ng Metro Manila. Target umano nitong ilipat ang ilang critical operations ng BSP upang mapalakas ang national resilience lalo na sa panahon ng sakuna. Bukod ho sa seguridad ng operasyon ng BSP, inaasahan ding magbibigay ito ng maraming trabaho at magpapasigla sa lokal na ekonomiya. Expected din ho ang paglilipat ng mga empleyado ng BSP at ng kanilang pamilya na magdudulot ng bagong demand sa pabahay, transportasyon at iba pang serbisyo sa lalawigan ng Tarlac at mga karatig probinsya. Kaugnay nito, sinimulan na rin ho ng BCDA ang pagtatayo ng mga abot-kayang pabahay para sa mga empleyado ng gobyerno sa ilalim ho ng pambansang pabahay para sa mga Pilipino Housing Program. Ang proyekto pong ito ay bahagi ng kabuang plano na gawing smart at green city ang New Clark City na may pasilidad na pasado ho sa Global Environmental and Efficiency Standards. Samantala, mananagot ang lahat ng may pagkukulang. Ito ho ang sinabi ni Secretary Mina Pangandaman ng Department of Budget and Management sa kanya hong pagbisita sa CLTV 36 studio matapos po ang ginawang inspeksyon sa mga flood control projects dito ho sa lalawigan ng Pampanga dito pong araw ng Lunes. Ang nasabing hakbang ay kaugnay ho ng mandato ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na inspeksyonin lahat po nitong flood control projects na sa loob ng 10 taon. At silipin kung saan yung mga pagkukulang, saan yung mga pagkakamali, at sino ang dapat papanagutin.
Samantala sa usapin ho ng dagdag pa ni Sekmina Pangandaman kanilang pagpapatuloy ang masusi at masinsin na investigasyon dito ho sa mga proyekto upang sa gayon kahit malapit daw sa Pangulo ay kanilang hindi palalampasin kung mapatunayan na sangkot dito ho sa paggagawa ng mga substandard flood control projects kung tawagin. Samantala, hindi raw imposible na mabigyan ng prioridad sa national budget ang rehabilitasyon ng Pampanga River. Ayon ho yan kay Sec Pangandaman. Kasabay ho ng inspeksyon sa MacArthur Highway at Flood Control Project sa paligid ng Pampanga River, sinabi ho ng kalihim na kabilang sa mga napag-usapang long-term solution sa Central Luzon flooding ang pagpapalakas at yung pagsasaayos sa naturang bahagi ng ilog. Samantala, kabalen, nasa 9.36 billion pesos naman ang halaga, Opo, ayan yung long-term solution yan sa pagpapalakas dun sa nasabing bahagi nga ng ilog. Ayan mga kabalen. At samantala, ito ang nakikitang solusyon din para kailangan din daw ng realignment. Ayan. At ayon naman kay DPWH Assistant Regional Director Melquiades Santo Domingo, kailangan ng realignment ng pondo upang matugunan yung problema sa baha at yung rehabilitasyon ng MacArthur Highway, lalong-lalo na dyan sa may area ng Apalit, Pampanga. Kabilang din sa mga in-inspection ho ng mga opisyales itong flood control project sa may Kandating. Kasama ho niyang humarap yung kontraktor at yung mga opisyal ng DPWH. Batay ho sa ulat, sakop ng guarantee bond ng kontraktor ang nasirang bahagi ng proyekto. Kaya wala raw pondo mula sa gobyerno na ilalabas para isaayos ang gumuhong bahagi ng nasabing flood infra. Kabalayan, yan ho ang mga malalaking balitang kinalap ng CLTV 36 News Team ngayon pong umaga. At mula kagabi matapos yung ating newscast. At yan ho yung mga balitang aming naipon. Marami bang balita sa ating social media pages. Kaya naman, like, share, and follow. At makiisa ho dun sa mga dumadaming libo-libo, malapit nang maging milyon-milyon kasi 1.8 something million followers ng CLTV sa Facebook. So pag naging 2 million yan, pwede ko nang sabihin na milyon-milyon. Pwede na, di ba? Muli, maraming salamat ho sa lahat ng mga tumutok dito sa ating programa. Paalala, mag-ingat ho tayo. At kahit na hindi umuulan, better be ready, better be safe, and be kind to everyone. God bless po.